we are back again, guys. Hold up. Hold up. So ayun, ang tagal nating wala sa YouTube ngayon, tagal kong walang upload, yung talagang ganitong vlog, napang matagal. Alam ko marami nakamiss. Eh ang gagawin namin ngayon kasi meron akong sakto nakapag-vlog na ako. Meron kasing gagawa ako ng video about sa binebentang relo. Yan, tapos guys, ito pala siya. Ito. Suot ko pala. So touch watch siya for only 320 pesos. May box naman na. Wow. So yan, binebenta ko siya. PM nyo lang ako sa yan, comment kayo dito sa comment section. Tapos sa may, sa Facebook ko naman is Christian Rui Hugo. Then kung in case naman, ayun, thank you. Dito, ito yung, meron rin tayong rose gold pala. Ang available color pala guys is rose gold, black, silver, tapos gold. So ayun, guys, habang gumagawa kami ng video, habang nagvi-video shoot kami, isasama ko na lang kayo. And guys, PM nyo pala ako in case na may gusto kayong order, for only 320 pesos lang, and available naman siya sa 4 na kulay. So ayun guys, habang hindi pa umuulan, gagawa muna tayo ng mag-shoot muna tayo. Okay lang ba? Ay, gagawin na ka. Angas mo dyan, kuya. Yung parang before bago mo siya ihawak dyan. Parang igagano ko na. Pero yung isa nakahawak na. Ito yung bawang mo ito. 1, 2, 3. Pilipasan niya na Isa lang mo. Hindi. Isara mo tong pinto. Ay, sarado ko. Ibabang mo to, ibabang mo to. Ayun, may hawak ko na lang dito. angas mo dyan, kuya. Sabay pa. Angas mo, kuya. Angas. Pupogi pa ng mga yan. Siyempre ako rin. Angas, guys. Bilang. Okay yata sa kaliwa? Okay lang yata sa kaliwa? No? Okay lang sa kaliwa? Kaliwa na. Kaliwa mo lang ka? Lagyan mo sa kaliwa. Tapos, pag igagano, ay, sa bagay, di ko makikita, no? Nagayto ka kasi. Oo, sa bagay. Sabi ko lahat na ako. 1, 2, 3. Sabay, balik mo yun. Ano pa? Maglalakad muna ako, hindi ko na isusot, no? 1, 2, 3, go. Bisa mo isu. Ka pa kaya? Ay, dito. Pero okay lang yun. Lumabak. Yan, guys. Nag-video sila. Ano yung pinagko-camera mo? iPhone iPhone ano to? Pro. Hindi ko alam kung ano yan, basta Pro. iPhone 6 Pro. iPhone 6 Pro. iPhone 6 Pro daw. Yung gagawin na ako. Pagka ganun ko, sabay magsusot na ng helmet, no? Guys, nag-limit na siya, guys. So ayun guys, tawag dito. Ang tagal nating nawala sa YouTube kasi gawa ng medyo busy, marami akong pinagkakabalahan. Tapos, yun, pagpasensyahan nyo na. Pero sa TikTok naman, hindi nawala yung paggagawa ko ng video doon, yung mga kalokohan natin. So, guys, sa isang buwan pala na nawala ako sa YouTube. Meron may mga good news sa aking may mga good news na dumating, like na KMJS tayo. Kung napanood nyo, yung about sa Lindol. Hanggang sa Metro Manila at mga karating na probinsya. Lindol! Ang lakas! Inaasahan po natin na yung aftershocks po ay magpapatuloy. Na-feature yung video natin doon, then almost, hindi ko alam kung ilang views yun sa TikTok. Pero isa kong kasing video is almost 500,000, tapos yung video na na-feature is nasa 200,000 views yata. So, ayun and sumunod naman pala is yung dun kay Kuya Kim at Chensa, may nag-PM rin sa atin about doon.
na gusto rin nila i-feature. And di ko naman na napanood yung sa TV yon kasi yun nga medyo busy. Then hanggang sa hinatid namin si ate ko sa pangalan dito sa airport. Yun, hindi na rin nasa isip ko dapat na magba-vlog ako, so hindi ko rin alam bakit tinamad ako. So ayun, yun yung mga kaganapan namin ngayon. Then ngayon nagbe-break muna kami, magme-merienda. After nun, tuloy ulit sa may highway naman tayo ngayon. And siguro magme-merienda muna kami ngayon. Hindi pa naman anong oras na ba? It's all mga 4:30. O yan, 4:30. So ayun guys, may merienda muna kami. Tapos lalarga na tayo. So ayun guys, habang nagpapabila ako ng merienda kasi medyo yun. Bakit tingnan yung ginagawa niya? Yun, nag-photoshoot sila doon. Okay. Sana all. Okay. Ayun guys, tamang merienda lang kami dito. Tamang merienda lang kami dito sa may sahig. Boyfriend. Yo. Hoy, babalik ka na ba sa Babalik ka na ba sa pagbablog, tol? Oo, babalik na tayo. Ayan guys, babalik na si tapos si Hendrix pala. Si Mr. Tisoy TV. Ayan, nagbabalik na rin yon. Shoutout kay kay Tisoy. Oy, Tisoy, nasaan ka na? Baka naman. May merienda muna kami guys ha. Tapos mamaya kita-kits na tayo dun sa may highway. Ayan. Boss, saan ka punta? To the moon! Road trip, brum brum, skr, zoom zoom, sa Yan guys, tawag dito. Tapos na kami magawa ng video. Then, sabi na namin mag-edit pala. So, sana ma-edit namin ngayon. Okay. And sana itong date pala ngayon sa Sunday. Okay, September 4. Ay, tama ba? September 4. Then, edit na lang kami. Sana magustuhan niyo yung ginawa naming video. And guys, sa mga gusto mag-avail, message nyo lang ako. Facebook ko, Christian Rui Hugo. Sa TikTok ko, meron lang TikTok. Then, basta message nyo lang ako guys. Titignan ko yung titignan ko yung message request ko lagi para in case makita ko yung mga message nyo. For only 320 pesos lang yun guys, with box na. Then sa mga malayo, sa malayo naman, free shipping. May shipping fee siya. Mura lang na may shipping guys. Mas maganda kung sakaling marami kayong bibilin para bawin-bawi sa sa shipping fee, diba? So yun, rin siya para sa mga pang-couple, mga perfect gift rin po siya. So, and guys, about sa KMJS ko pala, yan, maraming salamat. Meron. Payaman. Joke. Tao dito. Guys, tuloy-tuloy ko na itong pag-video. And sorry na, wag na kayo magalit ha. Hayaan nyo, tuloy-tuloy na to. Suna, peace out. Peace! squeeze me oh so tight. Show me